At ayun nga mga kaloko, nasa harap naman natin ang isa na namang microphone galing kay Maono. Ang USB condenser microphone. Actually full set na rin siya. Heto nga ang AU PM422. At of course hindi na tayo dito magpapaligoy-ligoy pa. I-unbox muna natin siya. Sa mismong box niya ay makikita natin na medyo yupi yung iba kasi nga dahil sa shipping. Pero sa totoo lang napaka-safe ng package sa loob dahil nga sa may foam siya. Sa box niya makikita natin ang kanyang pop filter. Actually dalawa dito yung pop filter niya na may kasama ding manual. Depende na yan sa iyo kung ano yung gusto mo ditong gamitin. Meron din siya ditong strap for cables. At ang maganda pa dito ay full set na siya at may boom arm na rin na may kasama na rin shock absorber para sa stable ng performance nitong microphone. Ito yung maganda dito dahil sa may 2.5 meters siya dito ng cable. Yung iba kasi 1.5 lang. At syempre ang mic itself, ang PM AU422. Na actually maganda ito kasi metal build siya. At syempre alam ko gusto niya na matesting itong microphone na ito. Syempre itetest natin yan mamaya pagkatapos natin pag-usapan dito yung kanyang specification. Ang mic na to ay cartridge polar pattern. Na syempre alam nyo na yan na kapag nagsalita kayo sa likod niya, medyo liliit dito yung boses ninyo. Sa totoo lang okay na rin dito yung frequency response niya dahil sa meron siyang 20,000 Hz na may negative 47 decibel din siya. At syempre napakasimpleng gamitin ito, plug and play lang. No need for drivers. Yung nagustuhan ko rin dito dahil sa meron itong mute button. Na syempre kung streamer ka at ayaw mong marinig yung mga sinasabi mo during the stream, pwede mong i-mute lang yan dyan. Na nag-iiba rin siya dito ng kulay. Kapag kinlik mo, touch! Natatouch siya, Brad. Sa baba naman dito ng mute button niya ay makikita natin yung knob niya. Ito yung adjuster dito ng mic gain. Kung gusto mo ditong palakasin o pahinain dito yung gain, yung marireceive niya dito na audio, pwede mo yung i-full. Pwede mo rin yan pahinain. Don't worry, itatry natin mamaya. Sa baba naman niya ay meron tayo ditong 3.5mm audio jack para mamonitor mo rin dito yung boses mo kung masyado bang malakas o mahina, na zero latency ito, kaya naman real time. Of course, performance naman tayo. Actually mga kaloko, simula nung start ng beginning ng video na ito hanggang sa ngayon, ang ginagamit natin dito yung mic mismo. Ito na talaga yung mic eh. Ayan, ipapakita ko lang no. Dito rin natin makikita yung performance ng shock absorber niya. Ayan oh, ayan. Tignan natin dito kung okay yung boses ko. Okay nga ba siya ditong bilhin? Para sa akin, okay na okay siyang bilhin dito kasi full set na siya dito. Bukod sa may microphone ka dito, may boom arm ka na rin dito at dalawang filter. Dito na rin makikita dito mga kaloko na okay talaga yung audio ng microphone na ito. Actually sa mga pagkakataon na ito, na-edit na dito yung audio natin dito. Ipapakita ko na lang dito mamaya kung ano yung raw niya dito. Of course, sound test na tayo dito no. So syempre para makita niyo yung performance nitong microphone na ito, nakikita ba sa camera? Iangat ko lang ng konti, ayan. Yun na yung medyo pangit dito sa boom arm niya kasi mas maganda kung bibili kayo ng mas magandang klase dito. Kasi libre lang ito, pero dapat hinihigpitan niyo siya dito na masyado kasi gumagalaw talaga. Ayan, bumababa na naman. Sobrang higpit na to eh. Medyo mabigat kasi dito yung shock mount niya. Yan, alright. Okay, higpitan nyo lang ng konti tapos sobrang higpit lang naman at okay na, kagaya nito no. So ang gagawin natin ngayon, magsa-sound test muna tayo dito. Bali dapat ganito sana tutok sa'yo dito para ma-detect niya dito yung sound mo. At syempre itetesting natin dito na nagsasalita tayo dito kung maiiba nga ba dito yung boses mo kapag nandito ka sa bandang likod niya, kung mapipick up niya. At of course, automatic yan. Ayun, hindi nagpo-focus yung camera natin. Automatic yan, medyo hihina yung boses ko pag nandito no. Tapos lalo na dito, ayan yan. Tapos dito medyo okay na yung boses natin dito kasi dapat ganito. Tapos mic check. Of course, testing na rin natin dito yung pop filter niya. Pop. Actually wala siya ditong pop filter dito. Ito yung original na wala siya ditong pop filter. Pop. Namaya nalawayan ko na eh. Okay. Pop. Ayan, yan po pag wala siya ditong pop filter. Ngayon ang gagawin natin dito is gagamitan natin siya dito ng isang pop filter. Ito yung pinaka, actually mas recommended ko itong gamitin kaysa yung isa. Para sa akin ha, kung akong gagamit, boys. Ayan. Tapos yan, ito na po. Pop. Alright, pop filter, alright. Mukhang okay naman. Okay naman. Yan oh. Medyo maano niya na, makita niyo yung difference niya dito. Ma-absorb niya dito yung konting pagka-wind. Kasi yun yung purpose nito no. Tapos testing na rin natin dito yung isa. Pop filter. Pop. So mukhang okay rin naman siya. Pop filter. Actually titignan ko pa lang mamaya. So yun, kayo nang humasga kung okay nga ba siya. Pop. Ayan. So the whole time na nagpe-play itong video na ito, yung audio na ginagamit natin dito, may edit na yan. Ngayon susubukan natin dito sa part na ito na walang edit dito yung audio natin na ganito lang talaga. Ayan. So ganito yung actual niya, normal kapag walang edit dito. Actually yung ginagamit naman natin dito na edit, simple lang. Tinatanggal lang natin dito yung konting background noise. Tapos ang ginagawa natin dito, in-enhance lang natin ng konti para yung mga linya-linya na ganyan, medyo magpa-flat siya para iisa yung tono ng boses natin, no? Pero sobrang basic lang talaga dito yung editan. Ito nga siya, no? Ganito yung example natin dito pag normal voice na walang edit, walang pop filter, wala lahat. Ganitong ganito. Tapos syempre mga kaloko, dito na rin natin testing dito yung mic gain niya. Na mapapansin nyo, hindi ako nag-adjust ng pwesto at ikotin natin ito, pipihitin ko. Mapapansin nyo dito na tumataas dito yung volume ng boses ko na medyo masakit na siguro dito sa part na ito. So ibabalik na lang natin. Sobrang lakas kasi siyang pumikap. So ibabagsak ko na lang ulit. Ayan. Para sa kanina na parang normal din. Mga ganito, no? So sa mga hindi pa nakakaalam, yun yung purpose ng mic gain niya. Pero bago mo gawin ito, dapat make sure na walang ingay sa paligid kasi mapipick up niya talaga kahit na konting sound lang talaga kapag full na ito, no? Kahit nga dito yung fan mo ng computer mo, mapipick up niya. Kaya bago nyo gamitin itong mic na ito, make sure na itimpla nyo mabuti kung ano yung akma sa inyo. Overall, okay naman siya dito. Kayong humusga gamit itong video natin na ito, no? Na sana nga itong video na ito ay nakatulong sa inyo para magkaroon din ng idea kung ano nga ba yung dapat na bilhin dito na microphone. At syempre sa mga gusto palang mag-build na rin ng ganitong product ay mag-iiwan ako ng link dito sa description below, no? Na pwede nyo gamitin dito para makapag-avail na rin ng ganitong product ng Maono AU 422. At syempre bago na naman natin tapusin ang video na ito ay nagpapasalamat na naman tayo sa mga nagpapadala sa atin ng mga pwede nating i-review dito sa channel natin. At syempre salamat pa din sa patuloy na panonood, mga kaloko.